Nakapo sa Melanie sa tabing kanang ina sa Marayoi na titok sa telebisayon para panuorin ang programang balita. Nay ang boring naman magsalita ang babaengan. Timahimik ka para marinig natin ang sinasabi niya. Biglang imalinghav ang tinuhong telepono si Mira sa katahimikan. Sino naman kaya ang tumatawag ng ganitong oras? Timayo sa Marayoi para kinan ang telepono at sinahot ito. Hallo? Ano? Saan? Linawan mo ha? Anong nangyari? Napabangon sa Melanie at sinabi, Nay, sa tatay na aksidente sa tatay, dinala na raw sa ospital. Nakakilihang tumayo sa Marayoi nang hanginag ang mga kamay na mahigpit na nakawak sa telepono. Saan po ang aksidente? Malala po ba nang hanginag na tanong ni Melanie na lalaki ang hamata sa takot? Sa kabilang linya, isang nakmamadaling buses ang sumagot, maring Marayoi. Nabangka sa sana sa malaking tulay isinisagot na sa provincial hospital, malala ang lakay niya, paminta na kayo ahat. Papunta na rin ako diyan. Mabilis na ibinaba ni Marayoi ang telepono at tinawag sa Melanie, kinan mo ang jacket mo, bilisan mo. Pero, Nay, ano pong nangyari kay tatay? Sino po ang nakdala sa kanya, ital na Melanie, nagsisimula ng tumilo ang mukha. Iwak ka nang magtanong, bilisan mo. Dali-daling limabas ang bahay ang mag-ina sa malabong ilawang poste, mapitla ang mukha ni Marayoi pero pinuparing determinasyon ang kanyang mga mata. Nakasakay sa likod ng motorsiklo si Melanie, mahigpit na nakayakap sa kanyang ina, kinakabahan sa limalaking panghamba. Himinto ang motorsiklo sa harap ng provincial hospital, dali-dali silang pimasok sa loob, hindi alintana ang mga naktatakang tingin mga dimaran. Inila ni Marayoi ang kamay ni Melanie, nakmamadali na parang ayaw makaksayang kahit isang segundo. Sa emergency room, amoying disinfectant at tension ang bimalot sa paligid. Isang nurse ang limabas, sinalubong siya ni Marayoi. Nurse, asawa ko sa sana, kararating lang dito, kimusta na po siya? Nakilat ang nurse at nakang malungkot ang kanyang mata. Kayo po ba ang asawang pasyenteng sana? Akun nga po. Kimusta na siya, sabihin mo sa akin. Malebo ang kasihat ng pasyente, ginawa na naman ang lahat ng aming makakayay. Pero napito ang sinabi niya, parang isang kitsalang tumarak sa piso ni Marayoi. Hindi mari. Hindi siya pwedeng, hindi mari, sahaw ni Marayoi at napaupo sa sohag. Sa Melanie, ang 13 taong gelang na bata, ay natagalan pinuong pagkasandak. Nurse, anong sinasabi mo? Si tatay, patay na si tatay, ay miko ang nurse at hindi makatingin sa mga mata ni Melanie. Ikinalilangkot po naman. Imalanghav ang sahaw ni Melanie sa buong halway, tumakbo siya papunta sa pintong emergency room at simahaw, Tay. Kinailangan siyang pagilan ng dalawang nurse, nakpipamahlas siya, walang tigil ang pag-ahos ng kanyang mukha. Bitawan ninaw ako, gusto kong makita si tatay. Gusto kong makita si tatay. Nakatilala pa rin sa Marayoi sa sohag, walang masabi, walang tigil ang pag-ahos ng kanyang mukha, halos hindi na makanga. Ilang oras pa lamang ang nakalipas, nakita pa niya ang kanyang asawa na malakas at masakla, ang kanyang mapagmahal na ngiti ay nasa kanyang isipan pa rin, pero ngayon ay tiliyan na siyang limayo. Isang doktor ang limabas at malungkot na sinabi, nakikiramay po kami sa inayong pamilya. Kung gusto ninaw, maaari ninayong makita ang pasyente sa halang pagkakataon. Tumanghala sa Marayoi, pilang-pila ang mga mata at tumango siya, tumayo nang nanghanginag ang mga pa. Melanie, si mama ka sa akin, makita natin si tatay sa halang pagkakataon. Natagalan sa Melanie, parang nawala ang lahat ng kanyang lakas, tumango siya at suminot sa kanyang inapapasok sa silid. Sa malamang na silid, nakaiha sa sana, hindi gemahalaf, mapagmahal pa rin ang kanyang mukha, pero nakapikit na ang kanyang mga mata magpakailanman. Mahal, bakit mo kami iniwan, tumakbo sa Marayoi at ay makap sa kanyang asawa? Limapit sa Melanie, nanghanginag na hinawakan ang malamang na kamay ng kanyang ama. Tay, nang ako ka na dadalhin mo ako sa paraya sa susunod na linggo.
Tai gemesing kana hiwag kanang matilog. Gemesing kana. Pero bilang sahot sa kanila katahimikan lamang ang bimalot sa paligid. Ang labing ni sana ay hinanap kinabikasan na lambenhan lingkod ang buong bahay. Dimating ang kapitbahay para makiramay pero ang bawat salitang pagdamay ay parang kitselang tumitisok sa piso ng makina. Sa Marayuay na 35 taong gelang pa lamang ay nawalan ng asawa. Nakatayo siyan ngayon sa harap ng kabong na mamaha ang matadol sa makakabing walang tulog. Hindi na siya imayak parang naubos na ang kanayang haliha, ang kawalan lamang ang nakikita sa kanayang mata at ang kanayang balikat na nangkin kinagsalamah. Nay, kimain ka naman, hindi ka pwedeng makpakitom ng kanayan, sabi ni Melanie. Hindi ako nakakitom, makpahinga ka na rin. Tinitahan ni Melanie ang kanayang ina, nasasaktan ang kanayang peso. Mila nang mamatay ang kanayang ama. Hindi pa niya nakitang sumiko ang kanayang ina, ang dating malakas at mabait na baba ay parang anino na lamang. Pagkatapos ng libing, mas nakang malingkot ang kanilang bahay, bawat sulok ay nakpapalala kay Sana, na 37 taong gelang lamang nang mamatay sa isang aksidente. Ang kanayang yakit ay nakasabit pa rin sa kawit, ang kanayang tsinelas ay nakalakay pa rin sa pinto, pero wala na ang haliging kanilang tanan. Isang gabi nakaupo sa Marayuay sa harap ng altar, nagsinding kandila para sa kanayang asawa, ang ilawang kandila ay nakpapakitang kanayang pahot na maka. Mahal, patawarin mo ako, hindi kita naprotektahan, belong ni Marayuay, tahimik na tumilo ang kanayang haliha. Nakatayo sa Melanie sa labas ng pinto, tinitignan ang kanayang ina, nasasaktan ang kanayang peso. Dahan-dahan siyang pimasok at niyakap ang kanayang ina. Nay, magsisikap ako na ang magtatanghol sa iyo. Himarap sa Marayuay kay Melanie sa inang pagkakataon mila nang mamatay ang kanayang asawa, ngumiti siya ng mahina pero pinuporang sakit. Anak ko, ikaw na lamang ang meron ako. Makayakap na imiyak ang makina sa dilim, ang imoy ni Sana ay limitaw, ngumingiti ng mahinaon, parang sinasabi na makpakatatak sila at mananatili siyang kasama nila makpakailanman. Limipas ang mahigit 3 taon, ang pagkamatay ni Sana ay nakiwan pa rin piwang sa piso ng makina na hindi mapipinan. Araw-araw gumigising ng mga sa Marayuay para magtrabaho sa bukid, alahan ang kanilang mga pananim at hayop para maitahiyot ang kanilang bihay. Limalaki na rin sa Melanie, nakdadalaha, tumutulong sa kanayang ina at nakaral, pero sa mga mata ni Marayuay, makikita pa rin ang pahot at kalangkitan. Isang imaha, habang nakwawalis ng bakiran sa Melanie, tinawag siya ni Marayuay, Melanie, pimasok kami na, may sasabihin ako sa iyo. Nang marinig ito ni Melanie, ibinaba niya ang walis at pimasok sa bahay. Sa harap ng bahay, isang matandang lalaki ang nakangiti, nakasut siyang 50, pero malinis, may hawak siyang sombrero. Siya sa mangmika, kapitbahay natin hindi kalayan dito. Tutulungan niya tayo sa makakawain sa bukid. Kimusta ka, anak, kaibahan akong tatay mo dati kaming makasusayo sa negosyo pero malayo ako kaya hindi ako masyadong nakakadalaw. Ngayon na nakawino ako sa probinsya, nalaman ko ang malungkot na balita kaya di malaw ako sa inayong makina tumango sa Melanie. Kimusta po? Kahit na mukhang mabait sa mangmika, hindi maintindihan ni Melanie kung bakit siya nakakaramdam pagkatakot sa tivang tinitignan siya nito, ang kanayang mata ay tinitignan siya ng maigi, kaya napayrong siya. Mila nang makilala nila sa mangmika, parang nakaroon ng sandahan sa Marayuay, tinilanghan siya nitong aysan ang kanilang bibong, humawang irikasan para sa bukid at binibigyan pa silang bihas sa tivang nahihirapan sila. Isang hapon, himinto sa mangmika sa harap ng bahay, may dala siyang kasariwang isda. Maring Marayuay, nangali akong maraming isda sa ilog, dinalan ko kayo para makakain kayo. Ang bait-bait mo talaga, mangmika, laki mo kaming tinitulungan. Iwag kang magsalita ng hanan. Kakilala ako ni Sana, parang pamilya na rin, ang paktilong sa inayo ay maliit na bahay lamang nakatayo sa Melanie sa likod ng pinto at tahimik na pinapanood ang eksena, pakiramdam niya may mali. Isang araw, sinabi ni Marayuay kay Melanie habang kimakain,
anak, gistong eisen ni mang mika ang lakoten bahay natin, sabi niya mag invest siya ang mabahong bini para timos ang ani. Si memangot sa Melanie, bakit masayado kang naktitiwala sa kanaya? Bigla na lang may tong tumitulong sa atin ng sobra. Ibinaba ni Marayoy ang kanayang kubertos at tinitahan ang kanayang anak, Melanie, bakit ka naksasalita ng kanayan? Mabait sa mang mika at walang hinihingi, ang tong gustong tumulong ng tapat ay dapat palahan. Pero hindi ko gusto ang kanayang mata, nakakapanindig balaybo. Bemintong hininga sa Marayoy at imiling, bata ka po, hindi mo po naintindihan ang kapesong matatanda. Gusto pang magsalita ni Melanie pero nakita niyang hindi masaya ang kanayang ina, kaya nanahimik siya. Milo noon mas madalas nang pumipinta sa mang mika sa kanila ang kanayang maliit na regalo at tanong ay inti-inting nakbabaho sa piso ni Marayoy. Habang limalaki si Melanie, mas nararamdaman niya ang pagkakaiba sa pag-ihali ni mang mika. Isang hobby nang imalis sa Marayoy para mamalingke, dimalaf sa mang mika kay Melanie, pinapakyong nanay mo sa akin ang inayong hapopolis, may kailangan daw sa munisipyo, saan mo nakalakay. Itiniro ni Melanie ang lalahan doon po. Limapit sa mang mika pero imbes na kinan ang hapopolis, timahal siya at tinitahan sa Melanie, ang bilis mong limaki, kamakakang nanay mo noong bata po siya. Inirong sa Melanie nang hanhinak ang kanayang buses po. Nakimiti sa mang mika, nakikita ko na mahanda at mabait ko, kaya gustong gusto kita. Dali-dalang limabas sa Melanie, mabilis ang tibok. Kanayang peso, hindi ko siya pwedeng patahalan dito, naisip niya. Nang habang yun, nang makabalik sa Marayoy, hindi may taho ni Melanie ang kanayang pag-alala at sinabi, Nay, ayaw kong pumunta po sa mang mika sa bahay natin. Simamangot sa Marayoy, anong nangyari sa iyo? Hindi siya mapagkakatiwalaan. Nay, nakikita ko kung paano niya ako tignan, hindi ako komportable. Bemintong hininga sa Marayoy at imiling, Melanie, sobra ka na. Tinitulanghan non tayo ni mang mika, hanan po ang inaso mo. Ang taong gustong tumulong ng tapat ay dapat palahan. Pero hindi ko siya gusto, Nay. Maniwala ka sa akin. Bemintong hininga sa Marayoy at imiling, Melanie, sumusobra ka na. Marami na siyang naitilong sa atin, hanan po ang kinakawa mo. Kinakat ni Melanie ang kanayang labi, tumitilo ang kanayang haliha, napaktanto niyang kahit anong sabihin niya, hindi siya pakikinggan kanayang ina, hindi siya paniniwalaan. Limalaki ang kanayang panghamba. Limipas ang isang taon, ang matatamis na salita at tulong ni Mang Mika ay inti-inting nakyo ang tiwala ni Marayoy. Isang araw, dahan-dahang tinawag ni Marayoy si Melanie na nakaupo sa labas ng bahay. Melanie, gusto kong makipag-isap sa iyo. Nakaya ko sa Melanie, nahiwalayang makabitong mengho, nakangat siya ang tingin, ano po yaon? Nakalangan sa Marayoy, iniwas ang kanayang mata, sa Mang Mika, naktapat na siya sa akin. Nakpatawag po ang ano? Gusto niyang mohang ama-aman mo sa tingin ko dapat akong pimayak. Nalok ang basket sa kamay ni Melanie, kimalat ang habitong mengho. Anong sinasabi mo? Pagkakasalan mo sa Mang Mika. Narito po ang natitirang bahaging paksasalan sa Tagalog nang marinig ni Melanie ang sinabing kanayang ina. Alam niyang hindi po siya sanay pero napakalungkot na niya kailangan niyang tong makakasama. Ntong tutulong sa kanaya sa lahat ng bahay. Timangan sa Melanie samhamatang kanayang ina, nanghanhinak ang kanayang buses pero naisip mo ba ako? Ayaw kong makaroon ng ama-aman. Bemintong hininga sa Marayoy, anak, hindi mo naintindihan ang pahirap ko, mabait sa Mang Mika, masasanay ko rin. Hindi na naksalita sa Melanie pero sa kanayang peso naksimila nang timindi ang mukha-alon. Nang lumipat sa Mang Mika, tiwang-tiwa sa Marayoy, nakaroon tawanan sa bahay, ang makapahkan ay nohang mas masahana. Sinibika ni Mang Mika na bimiyong imoang isang responsableng lalaki na lohang tapat sa kanayang asawa at anak. Melanie, kimain ka po, ipinahlito kita nito, nakanghiting sinabi ni Mang Mika, naklakayang pahkan sa plato ni Melanie.
Iniwasane Melani ang kanang Mhamata, sumahot siya, salamat po pero parang tinitusok Mhamata ni Mang Mika ang kanang katawan, kaya hindi siya nakaramdam ng genawa. Isang imaha, kinailangan ni Marayuay na mamalingke para bimiling abono para sa kanilang palayan. Naiwan sa Melani para mahwalis, mahlinis at mahlitong tanghalian para sa kanilang pamilya. Iwi ako ahat, sabing kanyang ina mag-ingat ko. Naiwan sa maliit na bahay sa Melani at Mang Mika. Hindi siya komportable pero sinibikan niyang hiwag pansinin ito at nakpuke sa pagtatrabaho. Habang nachtitiping makadamit sa Melani sa labas, limapit sa Mang Mika. Melani, talinghan na kita ay miko sa Mang Mika at kimiyang damit. Ako na lang po mabilis na sumahot sa Melani, sinisibikang limayo pero hindi imalis sa Mang Mika. Sa halip imipo siya, ang kanayang Mhamata ay timitingin sa kanaya na may kasakiman at pag-aari. Talahang humahanda ka, sambit ni Mang Mika. Nahilat sa Melani. Anong sinasabi mo? Ngimiti sa Mang Mika, isang ngiti na nachtilot kay Melani panghanginag. Totoo lang ang sinasabi ko, walang makakapantay sa iyo dito sa barangay. Timayo sa Melani, sinisibikang limayo pero biglang hinawakan ni Mang Mika ang kanayang kamay. Iwag kang matakot, gusto lang kitang mohang malapit, wala ang nanay mo, maaari tayong makikwentihan, sinabi niya. Bitawan mo ako, sigaw ni Melani, nakpipimahlas, mas himigpit ang hawak ni Mang Mika, limalabas ang kanayang kasamaan. Iwag kang limaban, gusto ko lang makakabiti sa iyo, sabi niya. Simagaw sa Melani, nakipon lakas para itilak siya. Sa sandaling yun, kiniya ni Melani ang walis na malapit sa kanaya at ipinagpok kay Mang Mika, limayo ka sa akin, nahilat sa Mang Mika, imirong siya, nakang masama ang kanayang Mhamata. Ang bastos mo, tignan natin kung sino ang paniniwalaan ng nanay mo. Timayo sa Melani doon, tumitilo ang mahaliha. Simagaw siya, imalis ka sa bahay ko. Nang habang yun, nang imiwi sa Marayuay, ahat na tumakbo sa Melani sa kanaya at sinabi ang lahat. Nanay, sa Mang Mika, humawa siyang nakakatakot kay. Nanlaki ang Mhamata ni Marayuay, Melani, anong sinasabi mo? Ngayon, sa Mang Mika sinibikan kaniyang saktan nang wala ako dito. Pero nang marinig ito ni Marayuay, natatawa siya, hindi siya makapaniwala. Melani, anong inaisip mo? Sa Mang Mika ay mapagkakatiwalaan, hindi niya makakawa yaon. Nang hanginag sa Melani, nanay, bakit hindi ka naniniwala sa akin? Simimangot sa Marayuay, sinisibikan mo bang sirain ang pamilayang ito? Anong ginawa sa iyo ni Mang Mika, kaya mo nasabi ang hayaon? Asawa ako ni Mang Mika, hindi mo siya pwedeng pagsalitaan ng hanayan. Iwag mo na ang banggitin ang tungkol dito. Timahimik sa Melani, hindi siya makapaniwala na ang kanayang ina ay kampi kay Mang Mika. Ang bahay na ito ay nakang lighar na kinamimihan at ikinatatakot ni Melani. Isang hobby sa maliit na bahay, ang dilaw na ilaw ay nagliliwanag sa sala, ang telebisyon ay patuloy na nakpapakitan ng balita. Nakaupo sa Marayuay sa ipuan, nakahabi at nanonood ng kanayang paboritong programa. Melani, mahlawa kapag katapos mong maliho para maplansa ko bikas papasok ka na, sinabi ni Marayuay. Opo, sagot ni Melani. Sa kisina, sa Mang Mika ay nakiyukas ng hapenghan, inilalakay ang haplato at kubayerto sa lalakyan, pero paminsan-minsan ay sumisilap sa pintong banayo. Ang tinuhong tibak ay mas lalong nakpapahirap sa kanaya na pigilan ang kanayang sarili. Inilakay niya ang helang plato, tumingin siya kay Marayuay, nakitang nanonood pa rin siya ang telebisyon at naksimila siyang makplano. Ay miko siya, sinisibikang sumilap sa makipot na sivang pinto, ang mahinang ilaw ay nakpapakitang malabong anino ni Melani sa pamamagitan ng kurtina. Himinga siya ng malalim, ang kaniyang Mhamata ay nakpapakitang pagnanasa. Pero bago pa siya makakita, biglang bumikas ang pinto. Nahilat sa Melani nang makita sa Mang Mika na nakatayo roon. Anong ginagawa mo dito? Tanong niya. Tinitignan ko lang kung tapos ka na maliho para kinan ang tiwalaya at isampay, sabi niya. Pero hindi maitaho ang kanayang Mhamata ang kanayang pagkabala. Naksananhaling siya.
Simagaf sa Melani, nanay. Nang marinag ang sigaf, nach madaling tumakbo sa Marayuay sa kusina. Nang makita niya sa Melani na nakatayo sa harap ni Mang Mika, galit na galit, nagtanong siya, anong nangyayari dito? Hindi agad sumagot sa Melani nang hinginag ang kanyang kamay, kinuha niya ang baso sa mesa at ibinato kay Mang Mika. Nabasag ang baso sa sahig, pumitok ang ilang piraso sa kanyang mukha. Diyos ko, nababalif ka na ba? Bakit mo binatong baso sa Mang Mika, tanong ni Marayuay. Sumisilip siya sa akin sa banayo, sigaf ni Melani, tumitilo ang kanyang haliha. Ngayon, nabawi na ni Mang Mika ang kanyang sarili, ay miko siya at nakkanwarang naktirisa. Marayuay, tinilinghan ko lang siya, hindi ko akalain na ganito niya ako isipin, sabi niya. Sinisiran mo siya. Nakatayo ka sa harap ng pintong banayo. Kung wala kang balakhawan, bakit ka naroon? Simagaf sa Melani sa kawalan pag-asa. Nanay, kampi ka sa kanaya hanghang sa pinto na hindi mo na ako pinapansin. Sinabi mo na galit ako sa iyo, mali ba yun? Hindi mo na ako ititiring na anak. Inirong sa Melani, hindi timahal ang kanayang haliha. Nanay, nakbaho ka na. Dahil sa isang lalaki na walang kwenta, sinasabi mo na bastos ako, mali, hindi mo na ako ititiring na anak, sambit niya kay Marayuay. Tumalikod sa Marayuay at hindi sumagot. Sa sandaling yun, ang distansya sa pagitan mag-ina ay napakalayo. Nakatayo doon sa Melani sa kawalan pag-asa. Ngumiti sa Mang Mika, pero mabilis na emiko nakkanwarang inalo sa Melani. Hindi kita sinisisi. Bata ka pa, kaya hindi ka pa nakakaintindi na intindihan ko yan, sabi niya. Nang marinig niya ang kasalitang ito, nakaramdam sa Melani pagkasika. Sa halip na makinig sa nakayang salita ni Mika, tumalikod na lamang siya, nagtatakbong bumalik sa kanayang silid at isinarado ang kanayang pinto. Sa loob ang kanayang silid, nakaupo si Melani, akap ang kanayang hatiut, namamaha ang kanayang hamata sa sobrang pahyak, nakaramdam siyang sakit, hindi lamang dahil sa sampal ng kanayang ina. Kundi dahil ang kanayang pagmamahal ay hindi na para sa kanaya. Paano siya sisihin kanayang ina? Milo nang makilala niya ang kanayang ina, siya ang pinakamamahal at pinakakatiwala niya. Tumingin siya sa labas ng bintana, pinuang kalangkitan at kayan. Sa ilalim mapitlang sinahang biwan, ang anino ni Mang Mika ay nakpakita, tumitingin sa kanayang silid na may nakatahong kailahan. Nanindig ang balaybo ni Melani. Ano na kaya ang kanayang kakawan? Sa kanayang piso, humihilo ang libu-libong tanong, anong dapat kong kawan? Ilang biwan na lamang bago ang kanayang graduation sa grade 12. Kung alles yan ngayon, ano kaya ang mangyayari sa kanaya sa hinaharap? Himinga siya ng malalim, sinisibikang pakamain ang kanayang sarili, kailangan niyang mahtis. Kailangan na niya lamang tisan ang ilang biwan, sa kanayang pagtatapos, makakapag-aral siya sa malayo sa lugar na ito, at hindi na niya kailangan makita po ang kanayang maka. Hinawakan niya ang kanayang kamay, sinasabi sa kanayang sarili na dapat siyang mukhang malakas para malakpasan ang madilim na mga-araf. Milo nang sampalin siya ang kanayang ina, hindi na nakaramdam kaligtasan sa Melani sa kaniyang bahay. Araw-araw nakatira siya sa takot at mindset na nakingat para iwasan ang paharap kay Mang Mika. Araw-araw din nakdailan siyang mag-aral kasama ang kanayang kakaibigan, sinisibikang imalis ng moha at imiwin ng habihin. Isang habi, sinabi niya sa kanayang ina na mag-aral siya sa bahay ni Hinapara sa matamidayo malalata ako, nakmamadaling sabi ni Melani, hindi timitingin ng diretso sa mata ni Marayuay. Bahang simimangot sa Marayuay, bakit? Bakit araw-araw ka na lang imalis? Pwede ka namang mag-aral dito sa bahay. Pilit na pinapanatili ni Melani ang kanayang kalmado, malapit na po, gusto ko lang pong makipag-study para mas maintindihan ko ang lesson. Nakaupo si Mika sa salaya, nakpabasa ng darayo at sumingit na may paniniya, ang sipak mo naman, tiyak na magiging valedictorian ko. Hindi sumagot si Melani ay miku at limabas ng pinto.
Ang mapaniring tingin lalaki ay nachtilot sa kanayang pakiramdam na parang lebili-bong karayom ang tumitisok sa kanaya. Habi-habi sinisikap ni Melanie na imivinang helikapachtelog na ang lahat sa bahay. Patay ang ilaw sa kisina, madilim ang silid, tanging ang malabong ilaw mila sa maliit na ilaw sa habi sa sulok ang natitira. Daan-daan niyang itinilak ang pinto, palihim na pimasok, maingat na hindi gumawang kahit isang ingay. Mabilis siyang naligo, lachang binabantayan ang pintong panayo, at tahimik na pimasok sa kanayang silid at nilok ang pinto. Samgagabing telat nito, madalas na nakupo si Melanie sa kanayang misahanghang hating gabi, hindi dahil sa aralin kundi dahil sa pag-alala na patuloy na dumidikit sa kanaya na nagiging dahilan ipang hindi siya makatilog. Tivang linggo sa halip na magpahinga sa bahay tulad ng ibang tao, palagi siyang nahanap ng paraan ipang limabas ng bahay. Ma, pipinta po ako sa bahay ni Lola, sabi niya pagkatapos kumain ng almusal. Ibinaba ni Marayo ang kanayang chopstick at tumingin sa kanayang anak na baba na may pagkainis. Alles kan naman. Hindi ka rin ba magstay dito sa bahay tivang linggo? Saglit lang po ako. Babalik din po ako mamaya. Bahala ka, hindi ako magsasalita, sagot ni Marayo. Nakaupo si Mika malapit sa kanila, nakbitang salita na may malalim na kailangan, o kailang na mahang malapit sa pamilya, pero sa hili, kailangan pa ring imiwi. Tumalikot sa Melanie, nginit kimirot ang kanayang piso dahil sa salitang lalaki. Kapag hindi siya nakakapinta sa bahay ni Lola, pumipinta siya sa bahay ni Lola. Ang kanayang kamag-anak ay walang kalam-alam sa animang nangyayari, inaisip lamang na siya ay isang masiniring apo. Melanie, madalas kang bimisita sa bahayng iyong halulan ngayon sabing kanayang tiyain habang naktitimplang tibig at tumatawa. Pilit man gumiti sa Melanie, itinatago ang pagkabalisa sa kanayang piso, wala po akong ginagawa, kaya gusto ko pong bisitahin kayong lahat. Kahit saan siya paminta, hindi tumitigil ang kanayang piso sa pag-alala. Pag-iwi niya sa bahay, maingat siya na parang isang anino, sinisikap na hiwag mohang kapansin-pansin. Ang oras ay daan-daang lumipas, ngunit araw-araw sinasabi niya sa kanayang sarili, kailangan ko lang magsikap ng konti, tiyak na makakatakas ako sa lugar na ito. Dumating din ang araw ng hiling pagsisilid. Lumabas si Melanie sa silid ng pagsisilid na may pakiramdam ginawa na parang tinanghal niya ang isang malaking pasanan. Ngumiti siya at tumingala sa asal na kalangitan, nagawa ko ito, kailangan ko na lang maghintay ang resulta, pagkatapos ay alis ako sa lugar na ito, alis ako sa impyernong ito sa lipa. Naisip na niya ang kanayang bahong bihay sa Katrinani, kung saan lalayo siya kay Mika, kung saan magsisimila siya mili. Ngunit ang lahat ng kanayang pag-asa ay mabilis na napawi. Sa hapinan, habang nakisap ang mag-ina tungkol sa kinabukasan ni Melanie, sumingit si Mika na may mukhang nak-alala. Marayoy, sa tingin ko sayang naman kung papag-aralin natin si Melanie sa Katrinani, malayo, magastos, at hindi rin ligtas para sa isang baba na mag-aral ng malayo. Imingat sa Marayoy na may pagtataka, anong ibig mong sabihin? Sa tingin ko, maganda rin ang tainghiyang universitay, malapit sa bahay, makakaiwi siya araw-araw pagkatapos mag-aral, hindi na kailangang mag-alala tungkol sa pagkain at tiraan na napakamahal sa Katrinani. Nang marinig ito ni Melanie, agad siyang imangkat, nalog ang chopstick sa mesa. Ma, gusto kong paminta sa Katrinani, gusto kong mag-aral sa vooruitgetrede universiteit sa Katrinani. Kahit saan ka mag-aral, okay lang basta magsumikap ka. Tama rin naman ang sinasabi ni Mika, hindi tayo mayaman, napakamahal sa Katrinani. Halit na nanghinginig sa Melanie, himihigpi, pero ayaw kong manatili sa bahay, gusto kong mag-aral sa kabisera. Ngumiti sa Mika, Melanie, mag-aral ka na lang, ang iba ay pagkatiwala muna sa iyong ina, hiwag ka ng magmatigas. Tumango sa Marayo ay ipang tapisan ang isapan, ukay desidido na sa tainghiyang ko mag-aral. Walang nang pagtatalo. Hindi na nagsalita sa Melanie, ngunit sa kanayang piso ay parang may libilibong katsalayo na tumitisok, kaya hindi ako makakatakas dito. Simula noon, halos hindi na lumabas sa Melanie ng bahay, alam niya na ang lahat ng kanayang panghikayat sa kanayang ina ay walang saysay.
Ang gapahirap at sakit na naipon sa paklipas mga araw ay tila sasabog na sa kanayang isipan. Noong hapong yaon, habang naglilinis ang kanayang silid, biglang timahil sa Melanie, bimagsak ang kanayang mga kamay, ang kanayang mga mata ay walang katiyakan na nakatingin sa dingding. Daan-daang bumikas ang pinto, nakilat sa Melanie at limanghon, nakatayo doon sa Mika na nakasandal sa pintuan, ang kanayang hisi ay naktilot sa kanayang panlalamach. Naglilinis kang silid, Melanie. Hayaan mo akong tumulong. Pimasok ang lalaki kalmado, ngunit ang kanayang mata ay parang hitom na lubo na nakatingin sa kanayang biktima. Natigilan sa Melanie at ahat na timayo, ang kanayang buses ay nanghinhinig sa takot, lumabas ka. Hindi ko kailangan ang tulong mo. Ngunit hindi timahil sa Mika, lumapit siyang daan-daan na parang bumabagsak sa kanayang pag-isip. Hiwag kang matakot, gusto lang kitang alahan. Imatras sa Melanie, tumama ang kanayang likod sa dingding, ang hininga ang lalaki ay palapit ng palapit, ang kanayang hadaliring buto ay himawak sa kanayang balikat. Bitawan mo ako. Sigaw ni Melanie, sinisikap na kimawala, mahigpit na hinawakan ni Mika sa Melanie habang nakpipimahlas siyang kimawala. Ma, talinghan mo ako. Sigaw ni Melanie, bimiwas ang kanayang haliha. Sa sandaling yaon, himinto ang isang motorsiklo sa harap ng bahay. Kakaivi lang ni Marayo Emilo sa palengke nang marinig niya ang sigaw, ahat siyang imakayat sa bahay. Melanie, anong nangyayari? Ahat na binitawan ni Mika sa Melanie, bimagsak sa sahig, ang kanayang kamay ay palihim na itiniro sa kanaya, ang kanayang buses ay nawalan ng kontrol. Melanie, anong ginagawa mo? Hindi tama yan. Pimasok sa Marayo ay sa silid at nakita na halo-halo ang damit ni Melanie, habang si Mika ay mukhang natataranta. Melanie, bakit ka nakakakanayan? Ma, sinisibikan niya akong Alam ni Mika ang intensyon ni Melanie kaya ahat siyang sumingit. Marayo ay. Maniwala ka sa akin, nakatayo ako sa labas, biglang tumakbo si Melanie at niyakap ako, pagkatapos ay hinila niya ako sa silid at simahaw, wala akong maintindihan. Nagsisinungaling ka. Napakawalang hiya mo. Pagkatapos ay sinigot ni Melanie si Mika at pinagsisintok siya, habang itinatanghaparan niya ito. Pak! Ang sampal ay imalanghav-hav ng mas malakas pa kaysa noong nakaraan, sumampal sa mukha ni Melanie, ahat na namaha at dumiho ang sulokong kanayang bibig. Nakatayo sa Melanie na walang masabi. Panghas mong akisan sa Mika. Sigaw ni Marayo ang kanayang mata ay pinunghalit. Ma, wala akong ginagawa, siya. Tama na. Hindi ko akalain na ganito ka, sa edad mong yan ay nanghangkas kang mahbaka na ipang makapanakit ng ibang tao. Ma, hindi ako nagsisinungaling. Maring tinawag ni Marayo sa Melanie, ang kanayang mata ay malamang na parang kitsilayo, limayas ka sa bahay. Hindi na kita anak. Ang salitang iyon ay parang kidlat, nakatayo sa Melanie na hindi makapaniwala sa kanayang narinig. Ang kanayang ina na dating kanayang suporta, na dating itinitiring siyang kanayang lahat, ay tumalikot ng hayon sa kanaya dahil lamang sa isang masamang lalaki, ang lalaki na gustong sirain ang biyayang kanayang anak na baba. Ma, naniniwala ka sa kanaya at hindi sa akin. Inaparan ba kita? Tinitahan siya ni Marayo ang kanayang buses ay pinuong pagkabiho at kapaitan, naniniwala lang ako sa kung ano ang nakikita ko, at ang ginawa mo ay naktilot lamang sa akin kayan. Imakpang potra sa Melanie, ang kanayang mata ay pinuong halit at sinabi, kayan. Sa tingin mo, ikaw ay isang kayan. Hindi mo ba nakikita kung hano kasakit ang idinilot sa akin isang ina na tulad mo? Mas naniniwala ka sa isang tong tulad niya kaysa sa pakinggan ang iyong anak na baba, hindi ba? Ngumiti sa Marayo ang kanayang buses ay pinuong paniniya, nagsisisi ako na ipinanghanak kita, isa kang siwal na anak, walang pusong sinisira ang kaligayahan ng iyong ina. Nawalan ng kontrol sa Melanie, ang kanayang sakit ay naging isang apoyang halit, simahaw siya, ukay. Kung hindi mo ako kailangan, hindi ko rin kailangan ang isang ina na tulad mo.
Hindi na naksalita sa Marayuay, tumalikot lamang siya na parang gustong tapisin ang lahat. Pininasan ni Melanie ang kanayang haliha, mahigpit na hinawakan ang kanayang kamay na parang pinipilit ang kanayang sarili na moking matotah, limabas siya ang bahay, nang hinhinach ang kanayang habintin hinit hindi timahil, hindi man lamang limangon. Simara ang pinto sa kanayang lakiran na parang tinatapos ang haling ikhnayan sa pakitan ina. Hiwak kang lilingon, hiwak kang hina. Sabi ni Melanie sa kanayang sarili na may mapilang mata. Nang papalayo. Nasa Melanie sa khote nakatayo sa Marayuay na natigilan, mahigpit pa rin niyang hinawakan ang laylayan kanayang damit. Pimasok siya sa bahay at sinikap na makpakitan pagiging kalmado, nahinit ang kanayang mata ay patiloy na naklalakbay sa walang laman na silit ni Melanie. Nang habang yun, hindi nakatilok sa Marayuay, ang imoang imiyak na mukhang kanayang anak na baba ay patiloy na limalabas sa kanayang isipan. Nakamali po ako. Hindi, gusto ko lang protektahan ang pamilyang ito. Sabi niya sa kanayang sarili, nahinit hindi niya mapigilan ang sakit sa kanayang puso. Tumingin siya sa larawan ng kanayang asawa at bumilong, sana sinisisi mo ba ako? Gusto ko lang protektahan ang pamilya. Pagkatapos imalis sa bahay, ang inang ginawa ni Melanie ay pumunta sa pinakamalapit na Yevelrijstore at ibinenta ang alas na suit niya ipang may pamasahe siya. Pagkatapos ay nachtingo si Melanie sa maliit na bus station sa bayan, ilang 5 bus ang naghihintay sa mahalate na pasahero na papuntang Katrinani. Tiningnan konduktor si Melanie mila ilo hanghang pa, tila hindi siya pinakakatiwalaan. Sa gepoe. Imiling siya at tinanghap ang pera at itiniro ang 5 bus na naghihintay, diretso ang bus na ito papuntang Katrinani, pero siguradiin mong ingatan ang gamit mo. Sumakay si Melanie sa bus at pimiling ipuan malapit sa bintana. Imalis ang bus sa hobby gemilong sa baki-bakong kalsada, ang kailaf sa kalsada ay dimampi sa bawat madilim na sulok ng barayo, at alam ni Melanie na ito ang haling pagkakataon na makikita niya ang lugar na ito. Kinabikasan mocha, himinto ang bus sa bus station Katrinani. Ang langsot ay limitaf sa harap niya na kakaiba at kahanga-hanga, malalawak na kalsada, matinding daloing tao, at malakas na tinok ng pisina na naktilot kay Melanie ng pagkalito. Kinalatkat niya ang kanayang maliit na bak sa kalsada na nakahanap ng pansamantalang tirahan. Sa hili pagkatapos ng ilang pakala, nakahanap siya ang isang maliit na boarding house sa isang eskinita. Nakahanap kang boarding house. Mayroon akong salit ito, nahinit na pakalit, sapat na lang para sa isang kama. Sabing may-ari, isang malaakit na baba na may matalas na mata. Makisa lang po ako, kaya ukay lang po yawn, sahot ni Melanie. Masikip at mamasa-masa ang boarding house, nahinit para kay Melanie, ito ang inang ligtas na tirahan pagkatapos madilim na araf. Ang inang araf sa Katrinani ay hindi madali, kailangan harapin ni Melanie ang maraming pahirap, pahkan at trabaho. Nachtingo siya sa isang maliit na coffee shop matapos makita ang karatila na kailangan empleyado sa salamin. Naka-apply ako po para sa trabaho. Mayroon ka bang karanasan? Tanong manager, isang binata na nasa 30s. Hindi pa po ako nakapagtrabaho sa coffee shop pero masipag po ako at handang matito. Tiningnan siya ang lalaki sandali at tumango, sige, probationary kami ng isang linggo, kung mahalang ka, maaari kang manatili. Himinga nang maliwag si Melanie. Baka man hindi kimakita ng maraming pera ang trabaho, sapat na ito ipang similan ang isang bahong bihay. Ang trabaho sa coffee shop ay mas abala kaysa sa inakala ni Melanie, kailangan niyang matitong magtempla, maglinis, at maglingkod sa mga customer na may ngiti sa kanayang maka kahit na minsan ay pahot na siya. Isang hobby habang nakpipinas siya ng mesa, narinig niya ang isang tawag, Miss, isa pon hang kape. Tumankala sa Melanie at nakita ang isang binata na mukhang sophisticado at iba sa mga regular na customer, nakasuot siya ng pitang kamiseta, nakmamadali, nahinit ang kanayang mata ay palakaibigan. Sige po, hintay niyo lang po ako, sahot ni Melanie habang nakanghiting inihatid ang kape sa kanaya. Salamat, baho ka lang dito.
Opo ilang arapa lang po aku. Magsikap ka. Anon nga pala ang pangalan mo? Ako po si Melanie. Ako naman si Ku. Sana makita tayong mili. Hindi inaasahan ni Melanie na ang hindi sinasadayang pagtatakbong ito ay magpapabago sa kanayang biyahe magpakailanman. Makalipas ang ilang araw, isang hapon, mas maraming customer ang nasa coffee shop kaysa karaniwan, abala si Melanie sa paglilingkod sa mga nagdadalang inimin sa mga customer. Sa salokong shop, si Ku, ang sophisticadong customer na nakilala niya noon, ay nakatitok sa kanayang laptop na papaligiran mga papeles at dokumento na nakakalat. Napansin ni Melanie na si Ku ay mukhang tense, madalas na minamasa ang kanayang ilo at patiloy na iminom kape. Gusto mo bang iminom tibig? Hindi maganda ang masyadong maraming kape. Dahan-dahang naglagay si Melanie isang basong tibig sa mesa ni Ku. Nakilat si Ku at tumingala, salamat, tama, medayo na sobrahan na ako sa kape. Ngimiti si Melanie at nakpatiloy sa kanayang trabaho. Pagkalipas ng 20 minuto, nagpipinas si Melanie misa nang bigla niyang marinig ang isang kalansing mila sa salokong shop, limangon siya at nakita si Ku na bumagsak sa mesa, nakalat ang kape. Okay. Lang. Nagmamadaling tumakbo si Melanie ipanghasingan si Ku, naninilaw ang mekaniko, pawas na pawas ang kanayang noo, sinibikan niyang sabihin ang isang bahay ngunit hindi siya makapagsalita. Ilang customer siya malapit ang natakot ngunit walang nakakalam kung ano ang gagawin. Nagmadaling nagtanong si Melanie sa isang empleyado sa malapit, mayroon bang gamot dito o timawag ka ng ambulansya? Naalala niya na madalas na iminom ang kape si Ku at mukhang pagod na siya, posibleng bumaba ang asikal sa kanayang dugo. Anong gagawin ko? Nag-alalang tanong isa pang empleyado, mayroon bang asikal o animang matamis? Mabilis na nagtanong si Melanie at tumakbo sa center, nagmadali siyang kimihang isang paketing asikal at inilagay sa isang basong malihamham na tibig at bumalik kay Ku. Subukan mong inimin ito. Inalalayan ni Melanie ang ilo ni Ku at sinibikang talanghan siyang inimin ang bawat pakihop ng matamis na tibig. Pagkalipas ng ilang minuto, ang mekaniko ay inti-inting bumalik sa kalay, dahan-dahan niyang idinilat ang kanayang mga mata at tiningnan si Melanie na may mapagpasalamat na mga mata, ako. Salamat. Okay ka lang ba? Mukhang bumaba ang asikal sa iyong dugo, dapat kang kimain animang matamis ngayon. Matapos magpahinga, si Ku ay mas stable na, imipo siya ng tiwit, ngumiti kay Melanie, kung wala ka, tiyak na hindi ako makakaligtas sa pagkakataong ito, napakalma ka at marunong ka pang himawak. Hindi po ako sigurado pero narinig ko na kapag bumaba ang asikal sa dugo, kailangan agad kimain matamis, ginawa ko lang po ang narinig ko. Hindi talagang iniligtas mo ako. Maraming salamat. Ako si Ku, nagpakilala na ako noon, pero ngayon lang ako nagkaroon pagkakataon na magpasalamat ng maayos. Naalala ko po basta okay ka po, okay na po ako. Makalipas ang ilang araw, bumalik si Ku sa coffee shop, dala ang isang maliit na bakang regalo, inilagay niya ito sa center, tinignan si Melanie at sinabi, alam kong tiyak na hindi madali ang trabaho dito. Ito ay maliit na regalo bilang pasasalamat. Nakakaya po ginawa ko lang po yun dahil naisip ko na dapat kong gawin ito. Iwag kang maya, talagang nagpapasalamat ako sa iyo. Kung mayroon kang animang kahirapan sa bihay, iwag kang makatibiling sabihin sa akin. Matapos iligtas ni Melanie si Ku sa coffee shop, madalas silang nag-isap sa tuwing bumibisita si Ku sa shop. Sa pamamagitan ng kwento, nalaman ni Melanie na si Ku ay direktor ng isang kumpanya na nagdadalibhasa sa komunikasyon at pagpaplanong kahanapan. Tila abala ang iyong trabaho, sa tuwing nakikita-kita, dala mo ang iyong laptop at mga dokumento. Tanong ni Melanie habang nagtitimplang kape para kay Ku. Ngumiti si Ku, abala talaga, pero gusto ko ito, ang bawat proyekto ay isang hamon at gusto kong lipahan ang mga hamon. Tinignan niya si Melanie na may seryosyong mata, ikaw naman. Mayroon ka bang animang plano para sa hinaharap? Ako.
Hindi ko rin alam, gusto ko lang magtrabaho ng husto at alagaan ang aking sarili. Timango ko na parang naintindihan niya ang nararamdaman niya. Isang araw, biglang limitaf ko sa coffee shop sa oras ng ofbiak, dala ang isang stack ng mga dokumento at inilagay ito sa harap ni Melanie. Mayroon akong bahay na gusto kong ipagawa sa iyo. Ano pong bahay yun? Kailangan aking kampanayang isang clerical worker na humahanap din bilang receptionist sa tingin ko maaari mong subikan. Pero, hindi po ako nakapagtrabaho sa opisina, natatakot akong hindi ko kaya. Ngumiti ko ang kanayang mga mata ay pinuang pakikayat, walang siniman ang mahaling sa simila po lamang, naniniwala ako sa iyo. Bukod ito masipag ko at maingat, iyon ang kailangan ko sa isang empleyado. Nakalanlangan sa Melanie sandali, nginit sa hili ay tumango, ukay po susubukan ko. Sa inang araw niya sa kampanaya, nakaramdam kalito sa Melanie habang pumapasok siya sa isang hanap na bahong kapaligiran. Ang kanayang makasamahan ay nakasuot ng formal na kasyutan, mabilis na naktatrabaho. At ang lahat ay tila tumatakbo sa isang paraan na hindi po niya kayang maili. Ikaw sa Melanie, tama ba? Tawagan mo na lang akong Katrina, kakabayan kita, nakangkiting sabing isang palakaybihang katrabaho, na tumulong kay Melanie na mabawasan ang tensyon. Ang trabahong clerical worker at receptionist ay hindi masyadong mahirap sa simila, ngunit kailangan ito ang pansin sa detalye, kailangan ni Melanie na matutong gumamit ng mga computer, magproseso ng mga dokumento, at makipag-ugnayan sa mga customer. May mga pagkakataong nakaramdam siya ng pagkabihudal sa patiloy na pagkakamali. Bakit po ako ganun katanga? Sinisi ni Melanie ang kanayang sarili matapos mali ang pag-ischedule ng appointment para sa isang customer. Ngunit sa tivang nadidismaya siya, lumalabas sa kuno may mga nakikayat na salita. Normal ang pagkakamali, mahalaga ang natutinan mo mula rito, sabi niya na may mata na pinuang katapatan. At sa Melanie ay ngumiti, lihim na nakapapasalamat sa kanaya para sa pagtulong sa kanaya. Matapos masanay sa trabaho, nagsimilang isipin ni Melanie ang kanayang kinabukasan, nakapasaya siyang magpatola para sa isang partima na universidad sa hobby ipang pareho siyang magtrabaho at magpatuloy sa pag-aaral. Isang imaha, dala niya ang kapopula sa opisina ni Ko, nakalangan na ipinaliwanag. Sir Ko, gusto kong hilingin sa iyo na mag-ayos ng oras para makapag-aral ako sa hobby, ukay lang po ba? Nakilat si Ko, balak mong mag-aral. Timango sa Melanie, ang kanayang mata ay pinuang determinasyon, gusto kong mag-aral sa universidad, alam kong nagsisimula ako ng hili, ngunit gusto kong magkaroon mas magandang pagkakataon sa hinarap. Ngumiti ko, ang kanayang mata ay nakapakita ng pahalang, susuportahan kita sa abot ng aking makakaya, ayusin mo lang ang iyong schedule ipang mohang makatwiran, hiwag kang mag-alala. Samha sa minut na araw, tumitok sa Melanie sa trabaho at pag-aaral, sinisikap na balansen ang dalawa. Sa kabilang kanayang abalang bihay, nakaranas siya ng maraming pahirap sa simila, makakabang iniwi siyang alas 11 ng hobby, pahot na pahot. Ngunit kinakat niya po rin ang kanayang hanghipin ipang tapisin ang kanayang takdang aralin na may kaluban na hindi kayang makapi. Sa mga panahong pahot na pahot siya, ang imoang kanayang ina ay bumabalik sa isipan ni Melanie, naalala niya ang sandalikang paano siya pinalayas ng kanayang ina sa bahay, ang kanayang piso ay kimikirot, bakit kaya ginawa yun ng kanayang ina? Bakit hindi siya pinaniwalaan kanayang ina? Posible bang hindi siya kasanlaki sa mga mata ng kanayang ina kumpara sa isang estrangerong lalaki? Ang damdamin pagkasaklam ay madalas na tumataas na nakideok sa kanaya na petilan ang lahat ng komunikasyon sa babaeng nakbihay-bihay sa kanaya. Ngunit pagkatapos ay ang maaalala ng kanayang pagkabata ng ang kanayang ina ay lahang ay mayakap sa kanaya sa tivang nadarapa siya ay bumabalik. Hayan pa man, siya ang nanghanak sa kanaya, maral ay natatakpan ang kanayang inan makakasinang halanghan lalaki. Ang makakaisipang iyon ay nakpapadama sa kanayang piso na malambot, at habang mas malambot ang kanayang piso, mas lalo niyang sinasabi sa kanayang sarili na maksikap ng higit po, hindi lamang ipang mabihay ng moyos ngunit ipang maprotektahan din ang kanayang ina sa hinarap. Inti-inti ang kapagsisikap na ito ay kinilalang kanayang makasamahan.
Hindi Simelani ang pinakapansin-pansin na tao, nginit ang kanayang pagsisikap at pagiging handa na matitu ay nakdilot sa kanayang pagmamaong lahat. Hindi lamang niya inti-inting pinatinaan ang kanayang sarili nginit inti-inti rin niyang itinayo ang kanayang kumpiyansa. Melanie, mas profesional ka nun ngayon kumpara noong bago ka pa lang pimasok. Papiri ni Katrina. Ngimiti lang sa Melanie na mimila ang kanayang hapis ni Dal sa pagkapayaya. Sa panahon kanilang pagtatrabaho, sina Min at Ngs ay inti-inting naging malapit sa isa't isa. Siya ang laging nakikinig at nagpapalakas ng loob kahit sa tivang siya ay nahihirapan. Isang gabi matapos matagumpay na mag-organisa ang kumpanayang isang malaking kaganapan, inimbitan ko ang buong grupo ipang magdiwang. Sa begin, sa Melanie na nakaupo sa tabi ko ay nakaramdam ng init at pagmamalasakit mula sa kanaya sa bawat maliit na kilos. Nang matapos ang begin, nagmangkay si Kuna ihatid si Melanie sa kanayang bahay. Sa doon, sa tahimik na kapaligiran Katrina sa gabi, biglang sinabi ni Min, talaga namang himahanga ako sa iyo. Hindi lahat ay may lakas ng loob na Maximila militalatang ginawa mo. Limangon sa Melanie, bahagang nakilat, sinisibikan ko lang dahil wala na akong ibang pagpipilian. Imilang sa ko at bahagang ngimiti, hindi, iyon ang lakas mo. Dahil sa mga salitang iyon, mas naramdaman ni Melanie ang init kaysa dati. Sa inang pagkakataon pagkatapos mga pagsibok, naramdaman niya na siya ay pinaalagaan at minamahal ng tapat. Sa paglipas ng panahon, ang relasyon sa pagitan nina Min at Melanie ay lalong naging malapit. Laging sinisibaybayan ni Min ang kanayang pagsisikap mula sa pagbalanse sa pag-aral at trabaho hanggang sa maliliit na tagumpay na kanayang nakakamit. Madalas siyang magbigay sa kanayang taos-pusong pampalakas ng loob at maraming beses na palihim siyang tinitulungan ipang malampasan ang mga paghihirap. Isang beses, nang nakaalala sa Melanie tungkol sa pagkumpletong biwa ng ilat, biglang nakdala sa Min ng isang basong milk para sa isang taong nakakaranas ng stress, narito. Sabi ni ko habang nagbibigay ng isang banayad ng ngiti na nakalimitan ni Melanie ang presyon sa isang saklit. Salamat sa iyo, palagi kang lumalabas sa tamang oras kapag kailangan ko. Ngimiti sa Melanie, ang kaniyang mata ay pinuong pasasalamat. Tumango lang si ko bilang tehon, ngunit ang kaniyang mata ay palaging nakatune sa kaniya ng mas matagal kaysa karaniwan. 4 na taon ang limipas na parang isang iglap. Si Melanie. Mila sa isang batang boba na mayayain noong inang araw niya sa kumpanaya ay limaki at naging mas tiwala sa sarili. Ang paharong ekstensyon sa hobby ay sa wakas nagbanga. Sa araw ng pagtanghap ng kanayang diploma, inimbita ni Melanie si Kuna dumalo sa seremonya. Sut ang kanayang tuha, ngimiti siya ng masaya, ang kanayang mata ay pinuong pagmamalaki at kaligayahan. Salamat sa iyo sa palaging pagsuporta sa akin. Kung wala ka sa tingin ko, matagal na sana akong sumiko. Sabi ni Melanie na nanghanginak ang buses dahil sa emosyon. Ngimiti sa Min sa kanaya, wala akong ginawa. Lahat ay pagsisikap mo. Nakatayo lang ako sa tabi mo habang ikaw ay nagningin. Sa kanayang diploma sa universidad at walang tigil na pagsisikap, kinilala sa Melanie ng kumpanaya. Nagpasaya sa Kuna ay promote siya sa posisyong senior administrative staff na may civil do na sapat ipang matistisan niya ang kanayang bihay ng mas komportable. Nangyanan sayo ni Min ang desisyon sa pilong pimalakpak ang makasamahan ni Melanie bilang pakpati. Namila sa Melanie at nakaramdam ng emosyon sa tiwalang lahat. Salamat sa inayong lahat, pagsisikapan ko po. Sabi niya sa isang time na buses. Pagkatapos ng pilong, binati rin ni Min sa Melanie, karapat-dapat ka rito, ngunit imasa ako na kahit hano ka kabisay, mapapanatili mo pa rin ang iyong sikasik tulad ng dati. Timanhan sa Melanie kay ko nagnanangdang ang kanayang mata, sisibikan ko ang aking makakaya. Isang malamig na hobby matapos makumpleto ang trabaho, nagmangkay si Kuna ihatid sa Melanie sa kanayang bahay. Sa doon, ang kapaligiran sa pagitan nilang dalawa ay napakahan, ngunit may kakaibang bahay. Tila pareho silang naghihintay ng isang bahay na mangyayari.
Nang makarating sa harap ng boarding house ni Melanie, himinto si Kun ginit hende nach mamadaling magpalam. Ano po? Ano po ba? Tanong ni Melanie, napansin niya ang pagkalito sa mga mata ni Men. Himinga nang malalim sa Men na para bang naklalakas ng loob, pagkatapos ay limangon at timinghan nang diretso sa kanayang mga mata. Melanie, matahal ko nang gustong sabihin ito, ginit hindi ko nakawang. Himinto sa Melanie, mabilis na timibok ang kanayang peso. Anong gusto niyang sabihin? Bahang ikinilang niko ang kanayang ilo, ang salok ng kanayang labi ay ngimiti, ang kanayang mga mata ay nakpapakitang init na may halong pagiging mapaklaro. Gusto kita, sa totoo lang matahal na kitang gusto. Milo nang makita kitang nagsisimikap na lampasan ang mga pahirapan, ginit hindi kailanman sumiku. Timinghan sa Melanie kay Men na may pagtataka, ang mga salitang iyon na hindi niya inasahang maririnig sa oras na ito mila sa taong matahal na niyang minamahal. Ako. Ital niya damdamang magkalong sorpresa at kaligayahan. Sa pentong ito, ay rimakbang po at mas malalim ang kanayang buses, hindi mo kailangang sumagot agad. Gusto ko lang malaman mo na ikaw ang taong nakapaniwala sa akin sa pag-ibig. Ay miko sa Melanie nakaramdam ng init sa kanayang kapismi. Pagkalipasang ilang sandali, mahina niyang sinagot, ako gusto rin kita. Timinghan sa kusa kanaya, naknininding ang kanayang mga mata, isang masayang ngiti ang similay sa kanayang mga labi. Salamat sa iyo, Melanie. Salamat sa pagbibigay mo sa akin pagkakataong mahalin ko. Nakatayo ang dalawa doon sa ilalim mainit na dilaw na ilawang maliit na kalaya, ang kanilang mga peso ay nakpabahaging isang tibok. Pagkatapos ng maraming taon pagsisikap, ang kumpanya niko ay lalong imanlat. Sa makatiwid ngayong taon ay nakpasaya siyang mag-organisang isang paglalakbay para sa mga empleyado. Nasasabak ang lahat na pimiling destinasyon sa paglalakbay at magplano para sa isang malaking paglalakbay. Ang kumpanya niko ay nag-organisang isang paglalakbay para sa lahat ng empleyado sa Lumbay. Sa inang pagkakataon na sumali si Melanie sa isang paglalakbay na tulad nito, siya ay nakaramdam pananabik, ngunit mayroon ding bahaging pagkabalisa. Sa tulad ng dati ay palaging nasa tabi niya, nakmamalasakit at nakalaga sa bawat maliit na bagay. Sa hapon, nang magpasaya ang buong gripo na bisitahin ang donhan, malinaw ang asal na dagat, ang kahanayang kabendok ng limistuan ay bumibiyong isang magandang tanawin. Napakahanda. Hindi po ako nakakitang ganitong tanawin. Ang Lumbay ay palaging may espesyal na pangakit, ngunit ngayon nakikita kong mayroong isang bagay na mas espesyal. Ano po? Ang ngiti mo. Nang marinig ni Melanie ang kasalitang ito, namila ang kanayang mukha at hindi may wasang maya. Baka man nakaintindihan na ang dalawa, siya ay isang boba, sino ang hindi mahilog sa kasalitang itong katapatan. Ngunit ang kakalakan ay mabilis na nawala nang bigla niyang makita ang isang pamilyar na bihira mula sa malayo. Himinto sa Melanie, parang himinto ang kanayang peso sa loob ng ilang segundo, siya ay. Tiningnan niko ang direksyon tingin ni Melanie at nakita ang isang lalaking nasa edad na nakasuot ng makakarang damit, nakatayo kasama ng isang batang boba nakmamayabang sa lahat sa paligid. Sa liyahang boba ay may isang kimikinang na kiventas at ang pilang mataas na takong na sapatos ay kapansin-pansin. Anong problema? Sino iyon? Hindi inalis ni Melanie ang kanayang tingin sa lalaking nasa edad na timatawa at nakisap kasamang isang batang boba. Mahigpit niyang kiniyom ang kanayang kamay, nang hinhinak ang kanayang buses dal sa halit, siya sa Mika, ang taong imahaf sa aking ina at nakpalaya sa akin sa mismong bahay ko. Bahang simimangot sa ko, ipinatong ang kanayang kamay sa balikat ni Melanie na para bang nakpapatahimik, kalma kamina. Kailangang linawin ito, hindi dapat makpadalos-dalos. Himinga nang malalim sa Melanie, ngunit ang kanayang mata ay pinuporan halit. Ang imahe ni Mifa na nakmamayabang at kumakastos ng walang taros ay naktilot sa kanayang labis na halit. Hindi ko siya hayang mamihay ng malaya tulad nito. Kailangan kong patinaan sa aking ina na siya ay isang masamang tao at karapat-dapat na parisahan.
Tutulingan kita, nginit kailangan mina nating magkaroon ng ebidensya. Gemagastos baseer nang walang tarus dal sa perang nakya sa pagbentang lipang inayong bahay. Matagal na akong limayo sa aming bayan, paano ko matitiyak na may pera siya mila sa pagbentang lipang aking pamilya. Nakisip sa malaning ilang sandali at pagkatapos ay ikiniwento, maka-isang taon na ang nakalipas, timawak ang aking lola at nakreklamo sa akin. Sinabi niya na pimayak ang aking ina na ibenta ang malaking lipay ni tatay para makakiyang pera. Ang lipay na yaon ay dating pinakakinan ang kabiyayan ng aming pamilya, nginit naniwala ang aking ina sa kanayang sinabi na sinasabing tumataas ang presyo ng lipa at ibebenta ito para magkaroon ng kapital para sa negosyo. Halit na halit si Lola, sinabihan niya ang aking ina na napakahilo niya na ipinakatiwala ang desisyon sa kanaya. Si Memangot Sekur nagsisimula nang maintindihan ang problema, kung totoo yaon, ang perang iyon ay nakmila sa lipang iyong ama, nginit malinaw na hindi niya ginagamit ang pera para sa tamang bagay. Tumanga sa Melanie, imapaw ang halit sa kanayang peso, narinig kung wala siyang ini-invest. Pagkatapos niyang ibenta ang lipa, ginamit niya ang pera ipang masyaan ang kanayang kapanghangailangan at ang kanayang virida. Nachtida na rin si Lola, nginit walang ebidensya. Ngayon gusto kong linawin ang lahat para malaman ng aking ina ang totoo. Ipinatong ni ko ang kanayang kamay sa balikat ni Melanie, malalim nginit may determinasyon ang kanayang buses, kung ngayon. Kailangan mina nating kumpirmahin kung paano nahanap ang transaksyon sa pagbebentang lipa at kung saan niya talaga ginamit ang pera. Mahanap akong tong tutulong sa akin. Pagkatapos marinig ang kiwento, nakipag-ugnayan si Kay Lauren, ang kanayang kaibigan na nagtatrabaho sa Landregistration Center. Mabilis na nakahanap si Lauren impormasyon tungkol sa transaksyong naugnay sa lipang ama ni Melanie. Sabi ni Lauren, ang lipa na iyon ay naibenta ka isang taon na ang nakalipas. Napakalaking halagang transaksyon dahil tumataas ang presyo ng lipa, nginit ang kakaiba ay ang taong nakapanghalan sa transaksyon ay hindi ang iyong ina kundi si Mika. Nakilat sa Melanie nang marinig ang impormasyon, paano siya nakapanghalan. Ang lipa na iyon ay paharing aking ina at ako. May posibilidad na pinaintilitan siya ang iyong ina, o mas masahol pa, piyake siya ang makapapalis. Sa animang kaso, kailangan nating mahanap ang karaktahang ebidensya ipang linawin. Nanahimik sa Melanie, ang pagkabalisa at halit ay pamino sa kanayang peso, kailangan kong tananghan mili ang aking ina. Kailangan kong malaman kung ano talaga ang nangyari. Tama, ang iyong ina lamang ang nakakalam ng buong katotohanan, ngunit kailangan mong mahandang iyong sarili. Kung talagang niluluko niya ang iyong ina, hindi ito magiging madali. Sapat na ang tinis ko. Sa pagkakataong ito, ilalantad ko ang masamang mukha niya. Kiniha ni Melanie ang kanayang telepono, himinga nang malalim bago pindutin ang numero ng kanayang lola. Hello. Lola, sa Melanie ito. Ang buses ng kanayang lola ay narinig parang nakilat at emosyonal, Melanie Katrina. Ikaw. May matagal na kitang hindi nakakatawag. Akala ko nakalimitan mo na ako. Napalinog sa Melanie nginit sinibikang panatilihin ang kanayang buses na kalmado. Pasensya na po Lola, masyado akong abala kaya hindi ko kayo madalaw. Kamusta po kayo? Matanda na ako pareho rin ang aking kalisahan. Kamusta ka naman, paano ka nabibihay? Baka man gustong-gusto ni Melanie na ibahagi ang kanayang peso sa kanayang lola, ang katotohanang nakataho ay ginawang hindi siya mapakali, at siyang nagtanong, Lola, gusto kong magtanong tungkol sa lipang aking ama. Narinig ko na ibinenta ni nanay ang lipa noong nakaraang taon, totoo ba? Sa kabilang linya, nanahimik ang kanayang lola sa mahabang panahon at pagkatapos ay bumintong hininga, totoong ibinenta ang iyong ina. Ngunit hindi iyon ang desisyon ng iyong ina, pinayahan siya ni Mika na ibenta. Sinabi niya na tumataas ang presyo ng lipa, bakit panatilihin ito? Naniwala ang iyong ina sa kanayang sinabi at ibinigay ang lahat ng papeles para panghasiwan niya. Naramdaman ni Melanie na tila kinirot ang kanayang peso, kung ngayon para saan ang perang nakya sa pagbebenta ng lipa.
Alam mo ba, Lola? Ibinabang kanayang Lola ang kanayang buses na para bang ayaw niyang marinig ng siniman. Sa ina, sinabi niya na kakamitin niya ang pera para maminan sa negosyo, ngunit wala siyang ginawa. Milo nang magkaroon siyang pera, patuloy siyang bimibiling iba't ibang bahay. Narinig ko rin Milo sa mga kapitbahay na nakakita sa kanaya na nakikipagrelasyon sa isang batang baba na nagbebentang kape sa probinsya. Binabalaan ko na ang iyong ina, ngunit naisip ng iyong ina na gusto kong sirain siya kaya hindi siya nakinig. Mahigpit na hinawa ka ni Melanie ang kanayang telepono. Ang damdamin galit at sakit ay halo-halo, Lola, babalik ako kahat. Hindi ako pimayag na ibenta, bakit ito naibenta? Kailangan mong mag-ingat. Sino ang nakakalam kung anong anting-anting ang ibinigay niya sa iyong ina para sumunod siya sa kanaya? Iwag kayong mag-alala, Lola, hindi ko siya hayang patuloy na lukuin si nanay. Nang ibaba ang telepono, limangon sa Melanie kay ko na may mata na pinuwing determinasyon, kailangan kong imiwi. Napakalinaw na ang lahat, niluluko siya, ngunit hindi ko hayang magpatuloy ito. Tumango sa ko, kalmado ang kanayang buses, sasama ako sa iyo. Hindi ako mapapanatag na makisa ka lang. Poprotektahan kita. Salamat. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko kung wala ka. Iwag kang mahalala. Malakas kang nakalampas sa maraming bahay, ganito rin sa pagkakataong ito. Pagkatapos ng isang sorpresang paglalakbay sa along, nakfila sa Melanie 3 araw na liyafa para bumalik sa kanayang bayan kasama sa ko. Sa buong paglalakbay, ang kanayang isip ay patuloy na pinahirapan, mga nakakakambalang tanong, dapat ko bang patawarin? Pinalayas ako ni nanay pero siya rin ang taong isinakripisayo ang kanayang buong bihay para palakihin ako. Ang kapagkakasalanghat na ito ay makakagnay, kapwa pinit-pinit at nililibok siya sa walang padat na pag-isip. Ngunit sa hili, nanay pa rin ang pagmamahal sa pamilya sa samang loob. Nang pimasok ang sasakyan sa kalsadang lipa na patungo sa bahay, pamilyar pa rin ang tanawin tulad ng dati, ang malawak na palayan, ang maliit na ilog na imikot, lahat ay ibinalik siya sa mga alalang kanang pagkabata. Ngunit nang makita niya ang bahay, noong mabigat ang kanang puso. Ang bahay noon ay mukhang mas malaking ngayon, ngunit nakdadalang isang kakaibang pakiramdam na parang hindi na ito sa kanaya. Sa harap ng bakiran, isang batang lalaki na makatathlong taong lang ang naklalaro gamit ang lariang kotse. Ang kanayang inosenteng halakak ay imalanghav-nghav sa tahimik na espasyo. Mila sa loob ng bahay, limabas sa Marayoy at may hawak na labahin na bakong laba. Timayo sa Melanie ng ilang sandali at pagkatapos ay timawak, ang kanayang buses ay bahang ng kankinah, inay. Nang makita ni Marayoy na biglang bumalik sa Melanie, ang mga damdamin ay dumaksa sa kanaya. Ang sorpresa ay lumipas, ngunit kagat pagkatapos ay ang pag-atibili, dahil hindi niya alam kung paano harapin ang kanayang anak pagkatapos ng kanayang ginawa. Makasihang mas matirit, ngunit ang tingin na iyon ba ang tingin ng isang anak na dating mahal na mahal ako. Nakisip siya, ngunit hindi niya ito sinabi dahil natatakot siya na ang sakot ay magdudulot sa kanayang sakit. Melanie, bakit ka imiwi na hindi nakpapalam? Ito ba si? Limapit sa Melanie, nagbigayng isang pilit na ngiti sa ko boyfriend ko. Makalang na tumango sa ko, mahandang araf po. Bahang tumango sa Marayoy, mabilis na sinilaypan sa ko at pagkatapos ay bimalang kay Melanie. Mabiti na nakabalik ka, ipagtitimpla kitang tsa, pimasok kayong kaibigan mo sa bahay. Imakpang sa Melanie, sinilaypan ang batang lalaki na nakatataho sa likod ni Marayoy. Inay, sino ang batang ito? Bahang nakatibili sa Marayoy at pagkatapos ay naksalita sa isang banayad na hinatbuong kailahan, si Jocelyn, ang iyong nakababatang kapatid. Natakalan sa Melanie, nakilat na tumingin sa kanayang ina, nakababatang kapatid. Ibinaba ni Marayoy ang basket ng labada, tumingin ng diretso sa kanaya, nakakaroon kaming anak ni Mika. Siya ang iyong kapatid. Sa anumang kaso, kailangan mong tanggapin ang katotohanan ito. Nanika sa Melanie, hindi makapagsalita.
Ang alalang kanang dating pamilya ang kanang ama ay biglang bumalik sa kanang isipan. Inay ayos ka lang ba? Ayos lang ako. Inalahan kami ni Mika. Mabiti na nakabalik ka maglilito akong hapinan para sa iyo. Tiningnan ni ko si Melanie napansin ang pagkakabakabak sa kanang mga mata, limapit siya at bahang ipinotong ang kanang kamay sa balikat niya na para bang gusto siyang bahan lakas. Kinahat ni Melanie ang kanang labi, walang sinabi, ang kanang piso ay pinung hindi may paliwanag na damdamin, parang nalilikaw at nasasaktan. Ang bahay baka man mas kumpleto kaysa dati, ay kilang sa init na dating tinatawag niyang pamilya. Nakpaho na ang lahat makpakailanman. Samha araw na nasa humituhin si Melanie napansin niyang hindi lahat ay perpekto kayang panlabas na anayo. Sobrang ayman na daw ni Mifan ngayon pero narinig ko na hindi daw halang sa pagnanahusaw ang malaking parteng pera na belong isang kapitbahay kay Melanie nang bimisita siya sa palengke. Sinibikan ni Melanie na magtanong po at kung ano ang natiklasan niya ay hindi niya napigilang mahalit. Samha nakita niya at narinig na ikiniwentong mga tao, natukoy ni Melanie na karamihan samha ari-arian ni Mika ay mila sa lipay ng kanayang ama. Nahinit sa pagpabalik tanaf sa halahang yun pero hindi rin hanong masaya ang ina niya, kaya paano hindi makabiling basang machina at dapat maklabang damit sa pamamagitan ng kamay. Isang hobby habang nakaupo sa Marayo ay na hinihimok na makatilok si Jocelyn, hindi na napigilan ni Melanie ang sarili, inay, gusto kong tanungin kayo tungkol sa lipang tatay. Anong alam ko ibinenta mo daw ito noong nakarang taon pero alam mo ba kung saan napunta ang peranghen? Nakalangan sa Marayo kaya para daw kay Mika para maminan sa negosyo, pinagilan ni Melanie ang kanayang halit, nakbigayng makalarawan ni Mika na nakasut maranghang damit na humahala kasama ang mahanda at patang baba. Ang dalawa ay nakaupo sa isang krisis na kimakan, hindi lang yun, mayroon ding larawan ang dalawa na naktutulingan sa hotel, ito ba ang pamiminan sa negosyo na sinasabi mo? Nanghanginak na kiniha ni Marayo ang halarawan at tinangan ang mga ito, pagkatapos ay nakta siyang kilay, hindi mo rin na naksinanghaling siya sa akin, kung hindi, nasan siyang ngayon. Bakit wala siya sabay kasama natin? Hila ko kasama na siyang ngayon ang kanang batang hirida, tumahimik ko, hindi siya kanung tao. Hindi kanito, anong ibig sabihin mga ebidensang ito? Bakit kailangan ibenta ang lipa para mahirapan ka na kanan ang pagtatayong bahay para makalaki ay tinapos na ang malaking halaga na Hindi masahot ni Melanie ang sinabi ni Marayo kaya nakalit siya at simahaf, sinisibikan mo na naman bang haliin siya. Inay. Hindi makapaniwala sa Melanie na hanuin ang inaisip ni Marayo tungkol sa kanaya. Natakal ang isang salita, bimaksak ang kanayang haliha. Nakita ito ni Kumila sa malayo at hindi na nakatis, kaya naksalita siya, more, nakita ko talaga siya na nakikipagsapalaran kasama ang isang batang bobo sa halong, sobrang closing dalawa. Nalaman ko rin na pagkatapos kong magtanong, ang tindahan na binuksan ng bobo sa lalawigan ay dahil pinakbahan siyang pera. Bimaksak sa Marayo sa lipa, himawak ang kanayang hakamay sa khilit ng ipuan na para bang sinisibukang pigilan ang isang maripok na pag-asa na hindi iyon manghayari sa kanaya. Limapit sa Melanie at imipo sa tabing kanayang ina, nahinit ang sakit sa kanayang mata ay hindi pa rin humahalang, inay, ayaw kong saktan ka pero napakalinaw na ang katotohanan. Hindi ka mahal na kukayang inaisip mo pinagsamantalahan ka lang para akawin ang mga ari-arian ng ating pamilya. Tama na Si Mahaf sa Marayo ay na parang gustong pawin ang lahat ng salitang hindi niya gustong marinig, nahinit bago pa siya makapagsalita, imalanghav-nghav ang tinukong pintuan sa labas ng bakiran kasabayang tinak ni Mika na pinung-pinung kumpiyansa, ay, napakarami palang taon ngayon. Sino naman kaya ang nakpayak sa Marayo ko? Parang bumalik sina Melanie at ko. Nakatayo ruin sa Mifa na may mayos na hitsira at may dalang isang bakang kakamit, nahinit nang makita niya sina Melanie at ko bahang nakilat ang kanang mata, nahinit akat din namang nakabawi, Melanie, anong hinakawa mo rito? Bumalik ako para ilantat ka para malaman nanay ko ang tinay mong kilay.
Sa tengen mo ba natatakot ako sa iyo? Ilang taon ka nang imalis sa bahay na ito, ngayon babalik ka para mahari-harian. Siguro gusto naming linawin ang ilang bahay, Mika. Anong bahay? Ang tungkol sa perang pinakbintahan lipang tatay ko, paano mo nakamit? Nawala ang ngiti sa labi ni Mika, nahinit pilit pa rin niyang pinananatili ang kanyang kalmado, hindi ba't ginamit ko iyon para sa pamilya, para makapahawang bahay. Hindi mo ba nakikitang mas mahanda ang bahay na ito ngayon kaysa dati? Iwag ka ng magdailan pa, magkano lang ba ang makakastos sa bahay na ito? At ang malaking halagang pera saan mo ginamit? Ano bang sinasabi mo, Baba? Ginawa ko ang lahat para sa pamilyang ito. Naglabas sa Melanin isang benton kapapalis at inilapak sa mesa, ito ang halarawan ng spa at ang record ng sinabing Baba mo. Nagtanong kami at sinabi niyang binigay itong boyfriend niya at ang boyfriend niya ay ikaw. Spa, Mika. Ano ito? Naghalian sa mifan ginit pilit parang. Nagmanghiti marayoy, hiwag kang maniwala sa sinasabi nila. Investment ko lang yun, maliit na halaga lang. Maliit na halaga. Gemastos kang dondong libo para sa iyong batang kerida, siya mismo ang imamen sa akin nakbiyos na sabi ni Melanie. Ang kasalita ni Melanie ay parang kitlat na timama kay Marayoy, kerida, naital na sabi ni Marayoy habang nangangkilit ang haliha at timitingin kay Mika. Nagsimilang mawala ng kontrol sa Mika at simahaf, sinanghalang. Halit sa akin yan noon pa man, bimalik lang yan dito para sirain ang pamilya natin. Marayoy, hindi ka pwedeng maniwala sa kanaya. Tumayo sa Marayoy na nanghinhinit penong halit, sinasabi mong hindi ako dapat maniwala sa anak ko. Paano ang pera? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Nag-alanghan sa Mika at palingalinga sa paligid para mahanap ng paraan para makalisot, nahinit nang makita niya ang matatak ng mata ni Melanie at ko, alam niyang hindi na niya may tataho pa, nagbigay akong pera sa iba. Nahinit na kinawang ko rin naman doon. Nakatira ka sa mahandang bahay na ito, hindi ba? Ginawa ko ang lahat para mapanatili ang iyong reputasyon sa harap ng lahat. Tumingin sa Marayoy kay Mika na tumitilo ang haliha, reputasyon. Anong pakialam ko sa reputasyon kung niloko mo ang tiwala ko? Pinakatiwalaan kita na papalit ka sa asawa ko para alahan ang pamilyang ito, pero anong ginawa mo? Limapit sa Melanie na may masakit na mata, nanay, nakita mo na ba ang tinay niyang kulay? Naupo sa Marayoy sa ipuan at emiko sa kanayang hakamay habang tumitilo ang haliha. Limapit sa Melanie at dahan-dahang ipinatong ang kanayang kamay sa balikat ng kanayang ina, nanay, pasensya na kung nasaktan kita, nahinit hindi ko hayang patiloy kaniyang lukuin. Bimilala sa Mika at malakas na hinampas ang mesa, sige, Marayoy, kung ayaw mong maniwala sa akin, hindi ko na kailangan pang manatili rito, nahinitiwag mong kalimitan na dahil sa akin kaya nakaroon kang bahay na ito. Pagkatapos niyang sabihin iyon, halit siyang limabas ng bahay at nagliliyap sa halit ang kanayang mata, nahinit nang sumara ang pintuan, himina ang kanayang hahakbang. Nakatayo siya sa labas ng kalsada at tumitingin sa bahay kung saan akala niya ay kontrolado na niya ang lahat. Dapat ay iba ang lahat, napakanhat ko ng nakplano, nahinit dahil sa babaeng yaon, nasira ang lahat. Nahinit lahat ng pera ay nasa akin na. Ayos na rin yaon makakasama ko na sila ng hindi naktataho. Himinga ng malalim sa Mika at naramdaman niyang hindi rin naman pala yaon masama. Jocelyn, tumingin siya sa bintana kung saan nakatayo si Jocelyn na may malalaking mata na tumitingin sa labas na nakakalihan. Saklit na limambot ang kanayang mukha. Anak ko siya, nahinit imiling siya. Anong mapapala ko kung isasama ko siya? Hindi ako kailanman tatanggapin nila. Hayaan na lang siya rito. Kung magkaroon akong oras, dadalawin ko na lang siya. Pagkatapos niyang isipin iyon, tumalikod siya at naklakat na may kasing mapanghamak. Sa loob ng bahay, nang mailantat ang katotohanan tungkol sa panluloko at paglistayang pera ni Mika, gusto ni na Melanie at kuno idemanda siya sa korte para mabawi ang hustisya, nahinit dahil sa pagmamahal sa pamilya noon at pag-alala kay Jocelyn.
Ang anak ni Marayoi kay Mika, nagmakawa sa Marayoi kay Melanie no patawaran ito. Melanie, alam kong halit ko sa kanaya, nahinit patawaran mo siya ng isa pang beses. Isa lang. Nanay, hayon mo siyang makpakasaya sa bihay niya. Alam mo ang ginawa niya sa akin sa pamilyang ito, tapos nagmamakawa ka pa rin sa akin no patawaran siya. Amico sa Marayoi at pinisal ang laylayan ang kanayang damit. Nanghanhinach ang kanayang tinach, Melanie, alam kong nagkamali ako, nahinit ama pa rin siya ni Yuselain, kailangan bota ang isang ama. Anong mangyayari kay Yuselain kung kakawan mo yaon? Nakalala ka ba para kay Yuselain mo pa rin ang lalaking iyon na nanluko sa iyo at simira sa bihay ko? Imanghat ang ilo ni Marayoi at namimila ang kanayang hamata, hiwak kang maksalita ng hanan, wala siyang kasalanan. Nagkamali siya, nahinit kailangan bang imabot sa pentong makilong siya. Nakikisap ako sa iyo. Iwak mo nang pairapan ang lahat, kahit anong gusto mo kakawan ko, nahinit iwak mo siyang ipapakilong. Nakikisap ako. Nanay, hindi mo naintindihan. Kung ayaw natin makalaya siya, parang kinikonsinti na rin natin ang makakrimen niya. Sa tingin mo ba gusto ko ito? Sa tingin mo ba hindi ako nasasaktan? Nawala na sa akin ang lahat, Melanie. Nahinit hindi ko hayang limaki si Yuselain na may stigma na anak siyang isang kriminal. Tahimik na nakmamasit sa kay Melanie. Limapit siya at mahinang sumingit, tita, naintindihan ko ang pinakalala niyo para kay Yuselain, nahinit kang hindi mananakot sa Mika som kakinawa niya, tama ba yun? Hindi ba't hindi makatarangan iyon kay Melanie at kay Tiyo Sana na bimiyong pamilayang ito. Natagalan sa Marayoi na timitingin sa kanila na may makaliha, nahinit nang tumingin siya. Kay Melanie, sinibikan niyang hawakan ang kamay kanayang anak, Melanie, nagkamali ang nanay, hindi kita naipagtanggol nun kaya kinailangan mong maktis malabas, nahinit sa pagkakataong ito, hilang ko lang na isipin mo si Yuselain. Gusto kong panatilin para sa kanaya ang kapayapaan. Iwak mo siyang ipapakilong, pwede ba? Tahimik sa Melanie sa loob ng ilang segundo, pagkatapos ay sinabi niya sa malakas at determinadong tinag, sige, pimapayag ako na hindi siya ipakilong, nahinit dapat niyang ibalik ang lahat ng pera. Kung hindi, iwak mo akong sisihin. Ahat na nakipagkaknaan sa kusa isang kahalang-halang na law firm para asikasin ang kaso. Pagkatapos ng ilang arawang paghahanda, nagpadala siya ang isang tao sa tirahan ni Mika at ang kanayang kerida para itisan silang makita sa opisina. Pimasok sa Mika na may bahang kalinis-linos na anayo, nahinit sinibikan po rin ang kanayang hamata na makpakitang kamado. Timinghan siya kay Melanie at sa abogado at dahan-dahang nagtanong sa bahang mapanghitaya na tinag, anong nangyari at pinatawag niyo ako rito. Nakupo ang abogado sa tapat na may seryosyong hamata, Mika, sasabihin ko sa iyo ng diretso, ang iyong ginawa kasama na ang panluloko kay Marayoi para maibenta ang lipa at ang paglistahing pera ay sapat na para makasihan panluloko. Kung mailat ang kasong ito, maharap ka sa sentensayan pagkakilong 5 hanggang 10 taon. Nakilat sa Mika at namitla ang kanayang maka, hindi ako gumawang animang mali. Asawa ko ang nakitus na ipanghalan ko sa akin ang pagbebenta at ang pera ay tinitulunghan ko lang siyang pamahalaan. Narito ang katibayan kasama na ang peking makapapalis na ginamit mo kasama ang makatransaksang bangko. Pimayak ang pamilya ni Marayoi na hiwak maktamanda kung ibabalik mo ang lahat ng pera, nahinit kung hindi ka makikipagtulunghan, ahat namang isasampa ang demanda. Amico sa Mika habang nanghanhinach ang makakamay na maikbit na nakawak sa galit misa. Naital siya, nahinit halos naubos ko na ang pera, paano ko may babalik? Timayo sa Melanie at malamang ang kanayang tinag, hiwak mong isipin na makakalisot ka pa. Labas nang naktisa ang pamilya ni Melanie dahil sa iyo, gawin mo ang tama kahit na para kay Yuselain na anak mo. Pagkatapos ng ilang minitong katahimikan, tumango sa Mika ng nakadalawang isip, sige, ibabalik ko ang lahat ng natitirang pera. Pagkatapos niyang ibalik ang pera, bumalik sa Mika sa tinitiran ni Lia na kanayang batang kerida, nahinit nang malaman ni Lia na wala na siyang pera, ahat na nakbaho ang kanayang ihali.
akala mo ba mo kita. Matanda kana pangit at wala kang pera. Hindi ako nakkikilang som halalakang tulad mo. Malakas na simahaf sa Lia at pagkatapos ay initisan sa Mika, imalis ka na rito. Lia, hindi mo ako pwedeng gawin nito. Nang ako ka na sasamahan mo ako. At ang spa para ko ang ginamit. Anong panhako? Ako ang nakbigas ng spa na ito. May katibayan ko ba na binahan kitang pera? Imalis ka na sa paningkan ko. Nang hindi imalis sa Mika, ahat na tinawag ni Lia ang ilang katawan. Sinalakay nila siya at pinagpuhanghang sa nabali ang kanang po. Imalis ka na matandang walang silbi sa gawang isa sa kanila. Gamapang sa mifa palabas ang spa na may sakit na akap-akap ang kanang binalang po. Wala na siyang mapipintahan, kinailangan niyang makpalaboy-laboy para makakain. Sa tivang titingin siya sa kanang pilay na po, mapait niyang malala ang kabahay na dati niyang mayroon at maktatanong, ito ba ang kabayarang dapat kong bayaran? Pagkatapos ng panghayari, bumalik sa Melanie para harapin sa Marayoy. Sa pagkakataong ito, wala na siyang halit, sa halip ay isang malalim na kalangkitan. Nanay, sininot ko ang gusto mo, nginit sa hili hindi pa rin siya karapat dapat sa pagpapatawad mo. Melanie, nagkamali ako noong hindi ako naniniwala sa iyo. Sa Milan ngayon, hindi na kita bibigyan. Akap ni Melanie ang kanyang ina habang tahimik na tumitilo ang lihang dalawa. Bimilong sa Marayoy, anak, hinaan kitang mahtis ng labas, hindi na kita sasaktan pang mili. Magsisimula tayo ilit. Nanay, sasamahan ko kayo niku. Semila nang imalis sa Mika, enti-enteng bumalik ang kapayapaan sa bahay na gusto ni Melanie. Gayon pa man, ang kanang pagkawala ay nakiwan ng isang bakanting mahirap pinanpora kay Jocelyn, ang kapatid ni Melanie sa ina. 3 taong lang po lamang si Jocelyn, masyadong bata po para maintindihan ang nangyayari sa kanang pamilya. Sa Semila, madalas siyang tumatakbo sa labas at tumitingin sa pintuan na may nakihintay ng hamata. Nanay, nasan po si tatay? Tanong ni Jocelyn kay Marayoy na may inosenteng tinak na pinung-pinung pananabik. Ang tanong na yun ay parang isang saksak na sumikat sa piso ni Marayoy. Tumalikot siya para itaho ang kanayang haliya habang sinisibikang sumakot, besay si tatay sa trabaho, hindi pa siya makakabalik. Nakatayo sa Melanie malapit doon, tahimik na nakatingin kay Jocelyn na nakihintay habang nakimapafso. Kalangkitan ang kanyang peso. Minsan nang tanong ni Jocelyn tungkol kay Mika, imipo si Melanie sa tabi niya at marahang hinaplos ang malambot na biyok ng kanyang kapatid. Jocelyn, hindi na babalik sa tatay. Ngunit magsasama-sama pa rin tayong makakapatid, pwede ba? Kung ganon, saan po nakpunta si tatay? Nagtrabaho si tatay sa malayo. Ngunit ayos lang, alagaan ka namin ni nanay. Upo, ate. Marani ang niyakap ang kanayang kapatid sa kanayang peso habang nakatingin sa malayo. Si Jocelyn ay resultang isang maling kasal, isang kalangkitan na kailangang paktahampayan ni Melanie at ang kanayang ina. Ngunit walang kasalanan ang bata. Para kay Melanie, hindi lamang siya kapatid sa ina, kundi isa ring bahaging pamilyang mayroon po siya. Ginigol ni na Melanie at ko ang ilang araw sa probinsya para tilinghan ang kanyang ina na ayusin ang lahat. Madalas na nakbibigay sa kuang praktikal na mga ideya mula sa pagpapahanda ng bahay hanggang sa pag-ayos ng badait. Isang hapon, habang nakupo sila sa labas, tumingin si kay Marayoy, Tita Marayoy, bukod sa pagsasaka, naisip niyo bang magtayong isang maliit na tindahan? Magbenta ang maalahang bahay para sa mga tao sa nayon. Maliit na tindahan. Ngunit hindi po ako nakakawang kanan. Ngimiti sa Melanie na may matatamis na ngiti, may isay kang makayos. Maliit lang na grocery store, tutulungan kitang mahandang lahat. Tumango sa ko bilang paksang ayon, kung makakang maayos, hindi lamang madadagdagan ang inayong kita, kundi mababawasan din ang pagtatrabaho niyo sa bukid, mag-alaga kayo kay Jocelyn habang pinapanatili ang kalisahan. Timinghan sa Marayoy kina Melanie at ko.
My pag alala sa kanayang mkamata, nginit inti inting nagbagay jou na my determinasaun. Sige, sisibikan ko. Basta tutuling niyo ako ni ko naniniwala akong magiging maayos ang lahat. Pagkatapos ng maraming arawang paghahanda, upisail na nakbikas ang maliit na tindahan. Ito ay isang maliit na silid na binahumila sa 5 kisinang bahay. Tumulong sina Melanie at Kukay Marayo ay naayusin ang mga estante at ilatag ang maalahang bahay tulad ng bigas, mantika, candy at ilang gamit araw-araw. Sa araw ng pagbibigas, dumating ang mga kapitbahay para suportahan at tirihin ang halang mutalaga at Marayo ay. Nagtatrabaho sa bukid, nag-alagang anak, tapos nagbigas pang tindahan. Ngimiti sa Marayo at kimikinang ang kanayang hamata, salamat kina Melanie at ko. Kung wala sila, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Nakatayo sa Melanie sa tabi niya na pinung-pinung kahalakan nang makita niya ang kanayang ina ng humingiti. Halos isang linggo bago bumalik sina Melanie at ko sa Katrinani para ipagpatuloy ang kanilang trabaho. Bagamat abala sila, madalas pa rin silang imiwi sa probinsya para bisitahin sa Marayo at Jocelyn. Sa tivang ibisiku, nakdadala siyang maliliit na regalo para kay Jocelyn, isang lariang trek, ilang comic book, o kaya isang kong biskwit. Gustong-gusto ni Jocelyn sa ku at madala siyang tawaging IKEA, kahit na namimila ang mukha ni Melanie sa tivang naririnig niya yaon. Isang hobby, habang nakaupo silang tatlo sa labas ng bahay na nakatanaf sa biwan, biglang tumingin sa ku kay Melanie. Alam mo, noong nakita sa sofa, hindi ko akalaing magiging malapit ako sa iyo na ganito. Nagsisisi ka na ba? Hindi, gusto ko lang sabihin na masiwerte ako na nakasama kita. Tinirian mo ako kung paano maging malakas at mapagpatawad. Hindi nagsalita si Melanie, ngunit kimikinang ang kanayang mata. Melanie, alam kong marami kang pinagdanan. Gusto kong maging tagapagtanggol mo, samahan mo akong bumiyong isang masayang pamilya. Papakasalan mo ba ako? Imiyak sa Melanie at tumango ng walang pag-alinlangan, Akat na ipinalam ang magandang balita kay Marayo ay. Hindi niya maitaho ang kanayang kaligayahan nang marinig na sa wakas ay natakbihan na rin kanayang anak ang kanayang tahanan. Ko ipinagkakatiwala ko sa iyo ang anak ko. Mahalin mo siya at alahan ng mabiti. Hinawakan ko ang kamay ni Marayo ng tapat, ipinapanha ko na kakawin ko ang lahat ng aking makakaya. Pagkatapos ay hinanap ang inhahaming partay ni Melanie at ko sa kanilang bayan sa isang payak na hinit-mainit na kapaligiran. Mila rin sa Katrinani ang pamilya ni ko na nakdalang alay para kay Melanie. Akat na nakyon ng hamahalang ni ko na may mabait na anayo at mapahmal na mata ang peso ni Marayo ay. Ate Marayo ay marami akong naririnig tungkol sa iyo at kay Melanie mila kay ko. Ngayong nakita na tayo talahang naramdaman ko ang lakas ng makina. Hinawakan ng ina ni ko ang kamay ni Marayo ay sa isang time-time na tinah. Bahang nakalihan sa Marayo ay ngunit limambot ang kanayang mata nang maramdaman niya ang katapatan sa mga salita. Salamat. Napakaswerteng anak ko na nakilala sa ko na minahong iyong pamilya. Itinakdan ayaw. Sobrang bahay ang dalawa. Timawa ang nanay ni ko at kimikinang ang kanayang mata habang nakatingin kina ko at Melanie. Nakatayo si. Ko malapit sa duwan at nakikipag-isap sa mga kamag-anak habang nakasinot sa mga matang kanayang ina. Ngimiti siya nang limapit sa kanayang ina, Tita Marayo ay, masayang araw ito, kaya hindi masyadong dapat mapiktihan ang dalawang ina. Napatawa ang dalawang baba. Hinanap ang kasal sa pagpapalang pamilya at makakaibigan. Si Melanie sa isang simpleng piting damit na mahigpit na hawak ang kamay ni ko habang naklalakad silang dalawa sa altar. Nakikita sa kanilang mata ang pagmamahal at pag-asa. Sa kanayang talampati tumayo si ko sa harap ng lahat at hindi inalis ang kanayang mata kay Melanie. Salamat sa pamilya at makakaibigan na narito ngayon para masaksihan ang pinakamasayang araw sa aming bihay. Ngunit ang taong pinakamaraming dapat kong pasalamatan ay ikaw, Melanie.
Hinawa kania ang kanang kamay sa mainang katahimikan, tiniruan mo ako kang ano ang pamalaya, ang pag-ibig, at ang lakas. Ipinapangha ko kung sasamahan kita kahit anong mangyari. Sumabog ang palakpakan kasabayang madamdamang mata ni Marayuay at ng inani ko. Mila sa malayo, timakbo si Yuselain at ay makap sa po ni Melanie, o tahay, napakahanda ninayo. Timawa sa Melanie at ay makupara akapan ang kanang kapatid. Timanghan siya kay ku at soka sa kanang ina na pinung-pinung kalihayan ang kanang peso. Pagkatapos ng kasal bimalik sina Melanie at ku sa Katrina ne para itayo ang kanilang tahanan. Sa kabilang trabaho palaki pa rin silang humahawang paron para makaiwi sa probinsya para alahan at baghang pansin sa Marayuay at sa Babay Yuselain. Limalaho ang maliit na tindahan ni Marayuay kaya nohang paboritong tambayan ito mga tao sa nayon. Kahit bata pa si Yuselain, marinong na siyang tumulong sa kanang ina sa pag-ayos ng kakamit at masayang bimabati sa mga customer na nakastihan lahat. Minsan, habang nakaupo silang lahat sa hapagkainan, mahinang sinabi ni Marayuay, salamat sa inayong dalawa. Hindi ko maisip ang araw na ito kung kailan milang nakaroon ng tawanan ang ating pamilya. Hinawa ka ni